Sa ibang balita, bawal na simula sa August 1, bawal ng dumaan ang mga provincial buses sa EDSA tuwing rush hour. Layo nito na maibsan ang bigat ng daloy ng trapiko sa kahabaan ng EDSA. Pero paglilinaw ng MMDA, merong maglalatag naman sila ng window hour para makadaan ang mga ito. Si Gerald Ranyes sa detalye. Sa darating na Agosto, ipatutupad na ng MMDA ang bagong traffic scheme policy na ipagbabawal na ang mga provincial bus sa EDSA simula Cubao hanggang Pasay City sa tuwing rush hour. Simula alas 7 hanggang alas 10 ng umaga at alas 6 ng gabi hanggang alas 9 ng gabi. Ito ay upang maibsan ang bigat ng daloy ng trapiko sa kahabaan ng EDSA at bigyan daan ang mga ongoing construction. Ito ay ginagawa natin bilang pagtugon sa mga ginagawang proyekto ng ating gobyerno, tulad ng reblocking at saka yung ginagawang pipe laying activity sa may Show Boulevard. At ngayon po ay nakasarado ang dalawang lanes ng ating service road dyan. So ito po sa pagbabawas ng ating provincial buses na bumabaybay dyan during rush hour ay makakatulong kahit paano sa pagbabawas ng sasakyan sa EDSA. Kaya bawal nang tumawid ng EDSA ang mga provincial bus sa mga oras na nabanggit. Ang hinangad namin na yung mga manggagaling sa norte, huwag tatawid ng Cubao kung ang terminal po nila ay nasa south o nasa Pasay. Ang ano po, antayin po muna natin makalipas yung window hours na tinalaga natin bago po tayo mag-cross ng Cubao. Kung hindi po natin maiiwasan to, ang sinasuggest po namin kung coming ka ng norte, mag-standby muna sa central terminal ng Cubao, sa Araneta. At yung coming from the south naman, pwede naman po munang mamalagi sa southwest interim provincial terminal namin sa HK San Plaza. Nakikipag-ugnayan na ang MMDA sa iba't ibang organisasyon ng mga provincial bus para sa implementasyon ng bagong polisiya. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes, Ayamuan, World 25.